May isang teacher po water dog na namatay dahil sa pagkakaroon ng abdominal aneurysm. Siya po ay 50 years old, inopera pa po siya, po po siya pero nung New Year po, pumanaw na, daw na po siya. Grabe daw po yung stomach pain, akala daw po acid lang. Yun pala po nag na yung ugat. Paano po water dog makakatulong ang konseptong tubig at mga mineral sa pagkakaroon ng abdominal aneurysm? At pakidiscuss na din po kung ano daw po yung abdominal aneurysm. Salamat po. Uh, kung sinasabing aneurysm, kung sabi abdominal, ito po yung pinakamalaking ugat na galing po doon sa uh, heart. Okay? At uh, dito po nagkakunang mga branches uh, ng mga malilit na arteries. Uh, sa aneurysm po kasi ang, nang, nangyayari po dyan is uh, manipis ang uh, vessel wall or magiging uh, mahina po siya and therefore uh, magbaballoon out itong uh, part of yung uh, affected uh, artery pagkatapos sa uh, kung tatas o ang pressure eh, na lang po yan sa sabog parang yung lobo na nahanginan na ng uh, maraming hangin di ba Masyadong manipis kaya kahit konting tusok lang eh sa sabog na yung lobo Parang ganun po yan. Ngayon, kung uh, paano makakatulong yung uh, ating concept na tubig at mga mineral po dito ay ang unang-una, uh, pag ang katawan nyo po ay kulang sa tubig, syempre, yung volume ng tubig sa inyong dugo ay magkakaroon din ng kakulangan. Ang dugo po natin is between 86 to 90% tubig. So, pag lumapot ang inyong dugo, yung resistance ng flow ng dugo na yan against the vessel wall is increased. Mas mataas yung resistance. If you say resistance, is the pressure applied by yung fluid doon sa container. So in this case, yung container ay po yung artery. So remember that ang uh, puso natin ay tumitibok between 60 to 100 beats per minute in a normal condition. Kung kayo pa-engage in any physical activity or meron kayong you know, some emotional outburst, bibilis ang pintig ng puso nyo and therefore, mas mapapataas ang rate ng flow ng dugo per minute. So, with this increase of resistance, magagasgas po yung pinaka-lining ng inyong ugat. So, when that happens in time, remember, per minute, minimum 60 times na dumadaloy ang dugo sa point ng blood vessel na yon. So, ang 1 minute is 60 beats. Ang 2 minutes is 120 beats. Okay? Minimum po yan. E eh, kung kunin natin average of 80 per minute, o sa isang araw, ilang beses ba uh, dumadalo yung dugo sa point na yon. So, pag nagagasgas, nagagas, nagagas po yan, ninipis yung wall. And with that, magbabaloon out yung arteries nyo. So kung magbaloon out po yan, yun po yung aneurysm. And uh, sinabi din na uh, sa aneurysm, uh, copper will play an important role para sa integrity ng tissues making up the vessel wall, lalo-lalo na ang collagen. Okay, so kung kulang kayo ng minerals, affected po yan. So anong may tutulong ng concept natin. So, kailangan ibalik yung tamang daming tubig sa inyong dugo para yung dugo nyo ay uh, magiging mas lusaw at saka maiwasan yung hypertension. Siyempre, kung manipis na yung tissue at matas pa ang pressure, mas mabilis pong pumutok po yan. Actually, when you talk of aneurysm, uh, hindi lang itong 50-year-old ang naging victim. Diba? Marami po tayong mas bata pa na nagkaroon ng na aneurysm. Na may isang artista diyan, 'di ba, na namatay din. At her, uh, early 40s na health bumpo daw siya. Lagi siyang nag-exercise, figure conscious, pati kain. Pero I doubt na kung uminom lang siya ng sapat na daming tubig at kung yung tubig lang iniinom niya. So with that, uh, she also developed aneurysm. Pagkatapos, nadisgasya siya, siya sa abroad. Okay? Tuloy-tuloy uh, na yung kanyang coma and then she came home naka, ano, na. So, kung gusto nyo nga uh, i-prevent, lalo syempre, prevention is the best medicine, di ba? So, to prevent or hindi na ano, lalaki pa yung aneurysm if ever na nagde-develop sa inyong katawan, it could not only be sa abdominal uh, area. Uh, basta merong artery sa inyong katawan, pwede mag-develop po yan yung aneurysm. Okay? So, take water at 50 ml per kilo per day. Kunin nyo inyong timbang in kilograms. Multiply nyo po yan ng 50. Yun po yung total volume ng tubig na kailangan inumin in ml. So, alimbawa, 60 kilos po kayo times 50, that is 3,000 ml. Ang isang litro contains 1,000 ml. Ang sukat po ng isang baso, standard glass, is 250 ml. Kaya yung isang litro, dapat merong apat na basong tig to 250 ml. Okay? So, 4 times 3 liters, that will be 12 glasses. Okay? Ang kailangan inumin tubig kung kayo po ay 60 kilos. Hindi po yung 8 to 10 salat ng tao, mali po yan. Dahil ang dugo po natin is between 86 to 90% water. So, kung malit ka po, mas kokonti ang dapat inumin. Kung malaki ka po, mas marami. Okay? Kaya ulitin ko po ah, yung sinasabi niya lang dapat 8 to 10 glasses, malim-mali po yan. Kaya maraming tao nagkakasakit kasi akala nila ganun lamang yung uh, daming tubig na kailangan inumin. And with that, uh, dahil nga hindi natin basa-basa pwede inumin ang tubig kung saan saan galing, ang nire ko po ay yung purified water na nanggaling sa refilling station dapat yung refilling station na yun accredited, meaning uh, pumapasa po siya dun sa uh, water test na ginagawa po ng uh, sanidad ng bayan o yung syudad. And then, uh, since yung purified water po ay walang minerals, dadagdagan po natin ng ionic mineral drops, 20 drops 4 times a day. Ito po ay iniinom 30 minutes before each meal, so before breakfast, lunch, supper, at saka bago matulog sa gabi, bedtime. And then yung uh, zinc and copper uh, para lalong tumibay yung uh, vessel wall is 20 dapps twice a day. Kung maaari ay eh, wala kang kakainin kundi mga pagkain talaga na nilikha ni Lord. Ito yung fresh na gulay, fresh na prutas, yung uh, bagong uh, huling uh, mga isda, bagong katay na mga uh, karni. Okay? Huwag yung nasa lata, bote o nasa plastic container. Kasi puro process po yan. And with that, it will give you healthier uh, blood vessels para maiwasan itong tinatawag nilang aneurysm. Mm -hmm.